So, update tayo sa Shopee. Dito sa amin, meron kasing payment center dyan sa baba. At napansin ko rin, madalas napakarami diyang Shopee delivery rider. Ngayon, halos wala. At ang napakarami pong nagre-remit dyan sa payment center na yan ay Lazada na. Kahit dyan sa aming, sa harap ng lobby netong tinitirahan ko, Diyos ko po, araw-araw nakapila itong mga naka-blue, yung mga Lazada rider. So tayo natutuwa, mukha talagang may effect, may negatibong epekto itong pag-endorso ng isang shabay-shabay. Sabi nito, Tony Gonzaga effect, Shopee sellers sales slump during 10/10. Medyo matagal na pero totoo yan. Kahit mga kaibigan ko, wala nang halos gana. Hindi na interesado doon sa 10/10 na yan. Online sellers on Shopee are seeing a decline in sales and some think the platform's latest endorser, Tony Gonzaga, is to blame. So this has nothing to do para sa akin ha. Hindi to talaga about Shopee itself. Siguro etong isang desisyon na hindi pinag-isipan ng Shopee ang naging problema na maging endorser nga si Shabay-Shabay. Pero alam nyo, pwede namang bumalik talaga lahat tayo sa Shopee. Basta ibalik din nila yung mga endorsers talaga na effective. Yung mga endorsers na totoong may, 'di ba? May magandang prinsipyo sa buhay, may paninindigan. At alam niyo na kung sino yung mga 'yon. Sabi nung isang kaibigan natin kakilala natin kakamping, in a few days, baka si Jose Marichan na uli ang endorser. At kung mangyari yung mga ganon, ay talagang babalik. 'Di ba? Talaga pong babalik. Siguro, yung iba, kahit papano, pag-iisipan pa rin ng konti. Pero, come on. Ito talaga, or this has really something to do with their decision para sa endorser nga na ito, na si Shabay-Shabay. Kaya ganito ang nangyayari ngayon sa Shopee. Wrong move talaga ang ginawa ng Shopee. Alright? So, siguro, unti-unti nang napagtatanto, nare-realize ng Shopee kung gaano kalaki ang epekto ng mga ganito nilang desisyon at na-realize nila rin na yung 31 millions pala ay hindi totoo at ang totoong may power at may unity ay ang mga kakamping. Yan dapat ang tandaan ng napakaraming companies ngayon. Alright?